So what's up? Good morning mga boss. Update muna tayo. Day 1 mga boss, day 1. Yan, maglilinis tayo ngayon sa sa parts. So una nating lilinisin mga boss itong telescopic natin. So kailangan natin ng paint remover. Kailangan natin ng sandpaper na nga boss. Kailangan natin ng sandpaper. Tapos kailangan din natin ng steel brass. Kailangan din natin ng paintbrush. Kailangan natin ng paintbrush mga boss. Bumili ako dalawa na. Tapos kailangan natin ng toothbrush. Yan lang. So umpisahan na natin mga boss yung paglagay ng ng paint remover. Yan, paint remover mga boss.
Pagkatapos nito, isa-sandpaper na lang natin, lilihaan natin hanggang malinis to. Ito tapos na. So sinunod natin yung sunod yung butterfly. Ayan na mga boss. Natapos rin tayo mga boss. So, yan. Nalinisan na natin itong telescopic. Nalinisan na rin natin yung butterfly. Yan. So, bukas, ready for painting na to mga boss. So, bukas pipintura na tayo mga boss. So, update na lang. So, hello mga boss. So, yan, update na tayo. Napinturahan na yung natin, telescopic. Yan, tapos na. Yan.
Parang bago na. Yan na mga boss. Tapos na yung telescopic natin. Na-restore na yung telescopic natin. So update na tayo mga boss. Tapos na yung ano natin. Yung telescopic natin na pinturahan na. Yan na. So parang bago na rin mga boss. So itong ano, yung boots natin, wala tayong nahanap na kulay dilaw eh. Ito yung luma niya. Yung luma niya kasi is dilaw. Wala tayong nahanap na bago na dilaw. Kaya blue na lang yung pinili natin. So bagay din naman kasi Yamaha yung motor natin, so kulay blue. Yan. Pinturahan na mga boss. So parang bago na rin siya. So yan na mga boss. Update na lang tayo pag nakikabit na natin. So next natin i-restore is itong rim natin. Ayan. Kakatingin natin to. Tapos yung hub, pipinturahan natin yung hub. Tapos may nakuha na tayong itong rim. Stock ng Yamaha XTC. Ito yung ilalagay natin. Ayan. Itong rim natin galing to dito sa dito. Stock ng XTZ. Nagpalit tayo ng niyan, alloy na rim. Pinalitan na alloy na rim, kaya itong stock na gagamitin natin. Ito yung 18 pang likod. Ito yung pang likod. Gagrinder rin natin to. Tatanggalin natin tong mga rayos. Tapos pag tanggal ng mga rayos, pipinturahan natin yung hub. Tapos ito yung ilalagay natin na rim dyan. Yan. Ito yung susunod natin i-restore. Yung mga gulong. Tapos itong upuan din. Kailangan pa i-restore yung upuan. Ito yung susunod yung upuan i-restore natin. Saka yung makina. Yung chassis niya mga boss, talagang madugong to. Madugong restoration tong chassis kasi napakabulok na, kalawang. Yung susunod natin. Yan yung susunod natin na i-restore mga boss. Yung chassis. Ito, kita nyo. Grabe yung kalawang mga boss. Ayan. Yan mga boss. Kamot tayo sa ulo nito mga boss. Talagang madugong restoration.
Tingnan mo. Grabe yung kalawang. Grabe yung kalawang mga boss. To ayusin natin to, idudugtong natin to. Yan. To kailangan din nating ayusin. Yung mga grabing kalawang niya. Ito kailangan natin dugtungin to, itong dalawa. Yan, dugtungin natin to. Lagyan natin. Nakabili na tayo ng ano, ng round bar, tubo. Yung nabili nating tubo, kakatingin natin to, tapos dugtong natin dyan. Yan, dugtong natin dyan yung mga kalawang, kakatingin natin ito, dugtong natin dyan yung mga yan, mga kalawang na yan. Ito, dudugtungan natin. Yan, mga boss. So yan na mga boss. Update na lang tayo. Ito pa yung natapos natin. Telescopic niya. Ito pa yung natapos natin. So susunod natin yung mga rim. Yan. Gulong. Piturahan natin yung mga hub. So yan na mga boss. Salamat sa panonood.